Hi guys, this is my working mom. Ngayon mag-unbox ako ng American Home Automatic Washing Machine. It's 8.0 capacity, kilogram capacity. Ayan, buksan na natin. So, ang ano nito, Smart Sense automatic washing machine. So, ito yung kanyang control panel. So, ito yung program. Ayan. Ayan yung model niya. AWF-M8016. Ayan. Ito yung kanyang on and off. And then yung program. Ayan yung mga, kung gusto mo i-wash, isa-set mo siya. Isa-set mo siya sa kung ilang beses mo siyang i-wash. Ito yung wash. Tapos isa-select mo kung anong oras, ng minutes. And then yung range, kung ilang beses mo siya i-range. And then yung spin, kung ilang minuto ang spin niya. And then yung water level niya. So, meron din siyang tinatawag na child lock. So, yung child lock niya is ipipress mo lang itong dalawa na to sabay. Pag naset mo na yan, kahit anong gawin ng bata, hindi na niya ito magagalaw pa. Walang mababago. Tapos, ganun pa din yung pag-unlock ng child lock. Ayan. Tapos, pag inopen mo siya, ayan, medyo malaki. Kanyang, tapos, dito yung soap. Yan, sa sabon, pwede din sa liquid, pwede sa detergent. Program niya guys, pag standard, ang washing time niya is 12 minutes. Yung lens naman is 2 times. Tapos yung spin naman niya is 5 minutes. And then yung, ayun, nasa 42 minutes lahat. Tapos yung quick naman, quick wash. So, ang kanyang wash time is 6 minutes. Yung kanyang rinse, 1 time lang. And then yung spin niya is 3 minutes. Okay? Pag jeans naman, ang kanyang isusok muna siya ng 10 minutes bago siya iwawash ng 12 minutes. Then, yung spin, yung rinse niya is 2 times at saka yung spin is 5 minutes. Ayan. Kung silk naman ang gagamitin mo, silk naman ang ipoprogram mo, naka-set din siya ng naka-soak siya ng 10 minutes and then 12 minutes wash time. And then, yung rinse is 2 times and then yung 5 times. Ayan.
Ay, 5 minutes. So, ulit. Ayan guys, ang aking automatic washing machine. So, meron siyang 7 years warranty. And dito, Smart Sense Function Fuzzy Logic. Okay. So, pag binuksan mo to, natutuwa ako pag binubuksan ko eh. Natutuwa ako pag binubuksan ko siya. Kasi yung ganun. Diba? Kaya pala ako bumili nito kasi yung aking isang washing, may dryer na may spin, nasira. Tapos, binigay ko na lang, nasira yung spin niya, nasira yung dryer niya. Pero gumagana pa yung spin niya. Yung dryer lang yung sira. Dito sa lugar kasi namin guys, kailangan may dryer ka kasi bawal magsampay sa labas. So, kaya binigay ko na lang kay Rochelle yung luma kong washing at bumili kami ng automatic washing machine na American Home. So, nabili namin siya ng 14,000 pero may less na 2,000. Mga 12,000 na lang binayaran namin. Tapos, diniliver siya dito ng Transportify sa halagang 800 pesos. Ayan. So, kung mapapansin nyo, since kasi siya 8 kilograms capacity, so medyo bulky. Bulky yung kanyang loob. Ayan. Ang kasama nito is yung hose niya at saka yung kanyang this one. Yung hose niya sa water at saka ito. Pagpasensya niya na pala niyo guys yung likod ko kasi alam niyo na nagpapaluto ako, medyo magulo. Liit lang kasi ng bahay namin. So anyways, ito yung hose niya. Ilalagay daw niya sa gilid. So dito siya ilalagay. Ayan. Yan yung water inlet niya. So yan. And then dito, pag sinara mo kasi siya, mag-automatic, ganyan, nagda-down siya agad. Hindi ko lang tawag dyan sa motion na yan. Silang kasi dinemo sa akin. So, bawal siyang i-dismantle. Bawal din siyang i-store sa dump area. Bawal din siyang Siyempre, wag i-insert yung yung kamay pag gumagana yung tab. Wag mo ding basain. Wag bawal basain. Tsaka warning din, wag paglaruan ng mga bata yung ating control panel para hindi masira. Kailangan siguraduhin yung plug. Kailangan sakto yung plug na ginagamit natin, yung akma para dun sa wire. Gamit kasi wala pa ako yung gripo kasi namin guys, hindi compatible doon sa water inlet. So, hindi ko pa siya magamit. Since tambak na talaga yung labahan ko, kailangan ko na maglaba talaga. So, excited na akong gamitin kasi hindi ko pa magamit. Medyo, yung aming dating washing machine, mga 2 years ko rin nagamit. Kaso nang nasira talaga yung spin niya, yung dryer niya, kaya kailangan ko na i-dispose. At medyo bulky kasi siya. Although ito, maliit siya, pero matangkad. Matangkad siya sa dati kong washing machine. Kaya, ayan. Medyo, dito kasi sa bahay namin, kailangan maliliit lang yung gamit mo para magkasya lahat. Kasi considering dito lang kami sa sahig lang yung nakahiga. So, ang kalat-kalat ng bahay ko. So, ayan. So, ayan. So, palalagyan ko ng cover para hindi magasgasan. Kasi, syempre, medyo mahal siya. Tsaka, ayoko din naman siya masira. Kasi, gusto ko magtagal to sa akin dahil medyo mahal nga. Ayan. Kasi, medyo prone to gas-gas siya eh. So, kailangan ko siyang lagyan or patahian ng cover. So, yung yung sa baba, kailangan ito sa baba, ilalagay dito sa ilalim para hindi masira yung washing machine. So, hindi bawal siyang naka-styro lang. Yung styro, bawal siya. So, kailangan nakapatong siya dito para hindi daw masira. Ayun. So, ayan. Sana nag-enjoy kayo sa aking unboxing ng aking washing machine today. At kung hindi ka pa subscriber sa channel ko, paki-subscribe na lang. Pasama na yung
bell ha, para notified ka pag may bago akong uploads. Kaya, guys, see you again on my next vlog. Bye!